Wow, karating lang natin dito sa Puerto Princesa. Wow, sobrang ganda. Ay, first time here. Alam na. Ginagawa mo. Yun oh.
sa Yancy's Aqua Gears. So, ibig sabihin, dito tayo dinadala ng agency natin for a travel agency para magpunta or preparing for the El Nido, right, tour. So, bago tayo pumunta doon, yung travel agency nyo, dalhin kayo dito para hindi tayo bibili ng mga gear kundi rerentahan. Right? Narinig nyo ba? Mag-rent tayo ng mga gear. So imagine nyo yun, first time ko din malaman na may ganun pala. Pag pumunta tayo, idadrop tayo dito. Yan o, ang dami. And intended talaga yung store for, alam nyo na, for talaga. So mayroon dito ganito, worth, fix. Oh, imagine mo yon, yan. Maging robot ka nito. Okay, fix siya. Worth 250. So, ibig sabihin nun, pag umano ka rito, pag pumunta ka rito directly from your travel agency, dalhin ka dito, automatic. Worth 250. So, may mga colors, depende kung anong trip mo. Gusto mo black, you know. Gusto mo yung pagka-pink, may yellow, ikaw bahala. Lahat yan, 250. Alam niyo ba, kinukulit ko pa nga, 200. Ayaw talaga, fix talaga, 250. Meron din to. Oh, lang. Color pink, 250 pa rin. Pero pag master na kayo, merong tag, 150, yan oh. Pero wag na kayong magtipid. Go na kayo dito. Ang kaibahan nilang dalawa, ito, right? Saan nga to, sir? May kailangan isubo yan sa bibig, sir. Ay! May ginagamit na snorkel. Isubo daw to sa bibig. May snorkel kasi siya. May snorkeling. Okay. Hindi pa rin yung isang design po. Isubo lang daw tong isa. Yung isa, Kasi, sir, yan po. yan. Yung po isusuot nyo na lang diretso. Ito siya. Ah. Kailangan isubo-subo po. Ay, wala nang isubo-subo. Diretso na sa hihinga ka lang. Ah. Saka kagandahan pa nito, sir. Pwede kayo huminga sa ilong at sa bibig pagka ito po yung gamit. Ah, okay. Yung So, isa po kasing design, kailangan talaga sa bibig lang tayo. thank you sir sa information. So, ibig sabihin, ito daw, kinuha ni sir no? Yung model natin. So, itong sabi ni sir, ito, ipaslak mo lang. Hindi yung ganito kasi baliktad. Ganito yung sir, tama ba? Ganito. Alam nyo na kung magkano? 250. Ang gagawin mo na lang, hihinga ka na lang. Okay? Walang effort yon. Hindi lang yun, ang dami nila dito. Right? Nakakatuwa. Kasi first time kung may ganun, pag pumunta ka, mag-rent ka. Suot ko na yung isa. Ito, size 7. Worth, alam nyo na, 150. Akala ko nga, bentahan 150. Sabi ko, ay, mura na. Pero, ang laki ng for rent. Sabi ko nga, paano pag hindi sinasauli yung mga nirentahan nyo? Ang mananagot, travel agency. So, walang lusot kayo. So, ito, yan o. Oh, mayroon pa doong color, oh. Depende sa inyo kung saan nyo gusto nyo dyan. Okay? Tapos, dito rin. May mga shade din. Ito, for rent din. Pero, 100. Biro lang yun. Hindi 100. Hindi rentahan to. 100. Lahat ba ito, ma'am? 100? Ako yung shades po. Oh, hindi. Yung prices. Ay, 500. Saan yung 100? 100 natin po yung shades. Yung mga rash guard po depende sa... Ito. yung shades po yan po 100. 100 lang. O kaya magdala na lang kayo ng rash guards. Huwag na kayo masyadong ano. Pero pag tamad kayo, kasi mahal din yung additional. Yung ganito, sir, yung may Palawan. Oh. Nasa 250 po yata yung magandang bracket po yan. Maganda na po yung tela niya. Oh, may Palawan, 250. Okay, so tapusin muna natin kaya magsukat muna tayo. Pero yung mga pang-babies dito, yung pang-baby, sir, magkano yung mga ganito? Same lang sila nare-rent po. 150? So kahit gaano kalaki, kung anong sizes nyo, available po sila. Same po yung rent, 150. So alam nyo na, 150 yung rent ng ganito. Pero yung ganito, sir, Nare-rent din po siya 150 po. oh, 150 din yung mga flippers. Oh, 150. Everybody
Everybody shake your baby. Again, bayad time na tayo sa rental natin dito. Yung aqua shoes, 150. And then yung pinaka full mask na wala na dong isubo yun, 250. So alam niyo na, bagsak. 250 plus 150. Wala na. Ilan na yon? 250, 150, 400 na. So, yung sukli na 500, 100 na lang. So alam niyo na, pag pumunta rito, magdala na kayo para hindi na kayo gagastos pa. Pero mas maganda din pag wala kayong bit-bit, pera lang, mas magaan, di ba? 1, 2, 3, come on!